Hello mga friends! Isang magandang araw sa inyo. Ngayon ay March 7, 2025. Fiesta namin dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Pari ngayon? Pindang Festival. Kaya samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo. Okay? Kasama ko ang aking kaibigan na si Tatang. Hello! Welcome to my channel. Welcome to Mangaldan Town Fiesta 2025. Pindang Festival. Kalutan, tugtugan, tansayawan, dalan. Bali salitang Pangasinan po yun, na ang ibig sabihin ay ihawan, musikahan, at sayawan sa daan. Tingnan nyo mga friends, naka-ready na ang mga ihawan. Bali mamaya ay sisindan ito. Antabayanan natin. Mahaba to, itong mga ihawan. Tara, patuloy tayo sa paglalakad mga friends. Lakad-lakad hanggang sa dumating na yung hinihintay nating na oras ng pagsindi ng mga to. Patuloy kayo sa panonood ng vlog kong ito. Okay? O ayan na, nag-umpisa na ang pagsindi ng mga ihawan, mga friends. Bali sinindihan na ng aming minamahal na mayor na si Mayor Bona de Vera Paraino. Kasama niya si Congresswoman Manay Gina de Venecia. O yan na po, nag-umpisa na ang ihawan sa daan. Happy Fiesta Mangaldan 2025. Panoodin nyo na lang po ang vlog kong ito hanggang sa dulo. Enjoy watching na lang po. Shout out po sa lahat ng mga opisyalis, mga staff at mga empleyado ng pamahalang bayan ng Mangaldan. Shout out po sa inyo. Shout out po sa mga viewers na kasalukuyan nanonood ng vlog kong ito. Shout out din sa inyo. Shout out po sa mga Kamangaldans. Happy Fiesta po sa inyo. Ihawan sa daan
ng mga aldan 2025. Ihawan dito, ihawan doon. Ihawan pa more. Sana all. Happy Fiesta! Masaya ang mga tao sa pag-iihaw. Siguradong marami na naman ang mabubusog nito. Tingnan nyo mga friends, ang daming mga tao na umattend dito. O ayan, kumakaway sila. Shout out po sa inyo. Siya nga pala, yung mga taga Maynila o taga ibang probinsya ay subukan nyo ding pumasyal dito sa aming bayan ng Mangaldan. Dalhin ninyo ang inyong buong pamilya at siguradong mag-i-enjoy din kayo dito sa nasabing event. Happy Fiesta sa inyo mga madam! Shout out po sa inyo mga madam, sir. Tingnan nyo to, ang laki ng isda na iniihaw ni madam. Sarap nito.
Sa dami ng kanilang mga iniihaw ay nagugutom tuloy ako. Inihaw pa more mga friends. Yummy yummy. O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Bali pinakita ko lang sa inyo itong aming Mangaldaan Town Fiesta 2025. Tindang Festival, Kalutan, Tugtugan, Tansayawan, Dalan. Paki-like at paki-subscribe na lang po itong aming channel. Paki-hit ang notification bell para updated kayo sa darating pa naming mga panibagong vlogs. Paki-share nyo na rin po. Saka paki-follow nyo na rin po ang aming Facebook page, the same channel. Okay? So ganun na lang po. Magkita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Paalam na po. Happy Fiesta, Mangaldaan 2025!